Nagpasyar kami manapo ito'y linggayin. Nagpintas man tibyo. Sunset nga sunset sika. Kitain nyo man kat nagmayat. Presko pa iti hangin. Igit ti baybay. Napang kami muta nagpasyar di bagyaw. Napang kami di SM. Tapos nagpasyar kami pa. Nakalamlami is dito yung lugar. Apaw. Kaya subukan nyo mo ti may pasyar dito yung Baguio City. Kun patasin nyo pa shopping. Kun mangan iti restaurant. Kinabigatan na. Trabaho man na. Agpintor tayo. Iti kwartaw. Dito yung Matares house ko nga aramida mga kaibigan. Makapyala nga pag-iksitan at pagturugan no nabambanlog iti tao. Ta siyempre busy mo't kanayon iti trabaho kaya dito pinturaan mi dito kwarto min nga pagbakasyonan may apaw. Agyaman na kapo amin nga taga OFW nga agsuporta kada iti nga channel apaw. Ay kiwar tayo mo sa ati siminto apaw tano iso ti pang buhos tayo kada ita nga aramidin mi nga kanope. Dita apaw makita yo. Kailangan i-prepare amin nga kailangan tapno mayat. May dumaan na nagbebenta ng nyog kaya bumili muna ako. Mayat man ti benepisyo dahil nga nyog kaya naman na nyo matapaw. Ay bakit may sira? Hindi wala. Sira. Balat lang. Ano muna siya para inumin ko na yung ano niya. Ayan. Inom ng buko. Yan, nagaramid na apo iti forma no mayat. Amin iso ti aramid da nga pang forma ijay nga taw. Ta siyempre buhusan mi nga rutay ta. Eta di kanopi nga buhusan mi. Kun palitadaan mi pwede ito eta nga side. Lumayat kuno pumintas. Kinabigatan na napang kami manapasyara na ba? Might man na tinapantahan mi nga resort kat ni napintas ti view na basit lang nga resort ng maya. Ay grabe, isang oras na kami dito. Yan o, pila-pila mga kaibigan. Yan o, ito yung sinusundan namin, pila-pila. O diba? Tara na. Meron ka pang ipapa, ano? Oo. Dala na namin lahat. Baka mayroon kasi makalimutan pa kaya. Yung susi pala, kunin mo na lang, no? Sige. Ayun na lang kita sa kotse. Napintas man na ito nakita-kita mall nga tugaw mga kaibigan. Kitaan nyo kot na agsiswing mayat man kahit kung ang katang na ito medyo nangina mabalin siguro pag karamitan na ito at daman tina daanak nga agar arami diti kwa bakod at mayat man na iti idea na tigam gamitin da dahil takot na tubular mag ti aramidan da mayat man jay design na dahil jay gate da ni aramidan napang kami man nagpasyar jay Max Restaurant and Resort ito kwa Santa Barbara kaibigan ni nagpintas man na iti garden da ni at pintas man na iti design da. Nagpagatang mo ati cellphone na nga baro dahil balungkaw tani naka-urnong mo iti kwartana tira aramidin mi kami iso na ti kwartana nga manawag nga gasgastusa inipon na ma ti duwa nga tawon sika so nga nakagatang iso na ti Reno 6 nga Oppo deta excited mo ta nga kumatang mayat kanu nga gamitan ta soft kanu mo kurana deta
Excited ka rin nga kay ayam mga dagos. Nya nga Brent, masaya ka? Nakabili ka na ng cellphone? Okay, check mo na. Ayan, unboxing. Galing ah. Ano, napag-aralan mo na yung ano? Brent, napag-aralan mo na yung specification yan? Sige nga. Ah. Picture tayo, picture tayo. Amo na nga dagos ti Ramidan na. So na pa tinagan-boxer mga kaibigan. Kita nyo ba? Obvious la export sika. Sa bali nga talaga rin ito yung ubingan. O na yan nga ragragsak na natin obeng. Tanakagatangit, cellphone nga baraw. Kaibigan. Yan ang kanyang SIM ay dito na. Kaya lalagyan namin ng SIM. Para may sarili siyang... Ayan. Dito kami bumili kay Maganda. Ayan o. Ano pangalan mo? Joanna. Dyan na lang. Yung plan mo anak, dyan na lang. Yung isang number mo. Sige, dyan na lang anak. Iba na lang. Okay na yan. Dito na lang siya. Dito. Dalawa na cellphone mo. Because I will call you here, okay? Bigay mo na kay mama mo yan. Bigyan mo yan. Pagbuli ka lang. O ano? Okay na. Okay na. Ano masasabi mo? Thank you. Also, don't forget to subscribe. Ayan o. Dito kami ngayon sa Manawag. So magsisimba kami ngayon. We pray. Ano friend? Nag-enjoy ka na ba sa cellphone mo? Ganda? Tingnan nga natin. Sige, pakita mo dito sa video. Yan. So, smooth? Yeah. Paano? Explain mo. Ilan ang camera niya? Magandang umaga mga kaibigan. Ng halian ay lempo na inihaw. Kasi kami ay maglalaba dito. Naglalaba si Mrs. Ang masipag kong asawang naglalaba. Ito yung ating gamit namin na aglaba. Washing machine. Kundi may isang dryer. Ayan, taluto na ang aking insarabasa na lempo. Ito. Iwaywaan mo ito na pa. Tano pa. Timplahan tayo. Iti sibuyas. Kada amin na pangpaimas na. Imin sarabasab. Kain na! Birthday ng asawa ko ngayon kaya regalo ko sa kanya ito. So surprise. Iiyak na yan. Kaganda. Yan lang ang aking kaya, asawa ko eh. Surprise birthday! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to Rachel, birthday to Rachel, birthday to Rachel. Hang on, get out. Wish from Rachel. Yay! O yung isang case ng soft drinks. Actually, regalo yung isang drinks. Hindi naman sinabi, sinurprise niyo ako. Nagkulang ka, no? Dahan-dahan kami bumuksin. Hindi mo kasi naramdaman? Picture lang. Nakakawag na kayo, naralakas ako. Isang sayote ang kanyang lulutuin. Combination ng crab. Meron pa sa tayong ganyan pa? Tayo ng itlog ng manok. Boni ng... Bisig ka! Ay, nigga. Dalawang? Yan.
curve yung ganyan. Tinuturuan na nga eh. Tapos, gaganyan mo. O, di ganyan na. Ay, kailangan mo, ay ano, Mali. Kuya Brett. Baliktarin mo na lang ilong ko. Ay, hindi niya pa rin alam. Yes mo lang. ayaw nga eh. Tinuruan na nga eh, di ba? Ang ganda dito. Wow, ang ganda. Dito kami kakain. Ang gallery mo. So yun, nandito kami ngayon sa J-Max Restaurant. Resort and Restaurant. Kami ay nagre-relax kasama ang buong pamilya. Ang gagawin mo? Ito, bumili ako ng ganito. Ano yan? Yung pang-spray. Kukunik ko dito. Saan? Ano? Yan, kukunik ko siya ganyan. May bisita ka, si Rani. Hello bro. Nagbablog kami. Halika, Rani. Halika. Wala kami kachismisan. Ang aming friendly kapitbahay. Yan. Mukhang... Siya ay nag-DIY din. Tingnan nyo. Ayan. Halika. Ano natin to? Oh, bago ilalagay ko dito. Yan, maganda to dahil ano, ito kasi bro, pwede mong ilagay. Yan. Tapos pwede mong tanggalin. So, hindi siya ano, yung, di ba yung iba, itatapon lang. So, pagka ano, binibitawan, nasisira to. So, para safe. Ganito, oh, ilagay mo siyang ganyan, oh. Kasi ito yung 3/4. Para hindi siya magkaroon ng, ano, ngayon, ito, i-connect natin siya dito. Yan. Yan. Mabilis lang ikabit pala. Yan. Pag may kabit na ganyan, Galing, ganda. oh, yan. Higpitan natin. So, napakadali lang ikabit. Maglilik. Okay na. Pit na pit siya guys. Oh. Yan, ganda-ganda. Pit na pit. Saktong-sakto. Ito, pag pumili ka nito, meron yung pang 1/2. Yan, pang 1/2. At meron dito. Ito yung pang extra yata dito para dito. Yan. Ah, hindi. Para sa poso pala ito pagka i-connect sa poso. Ayan o. Tapos, oh, pwede na. Ngayon itatry natin kung gaano kaganda. Okay. Ngayon, pag gusto mong tanggalin, ganyan lang. O, di ba? Ito, maganda ito guys. Ano? Pagka natapos muna, itago mo ito para hindi masisira. Oo nga, ano. O, di ba? O, yan. Pwede nang gamitin. So, itry natin ngayon. Si-switch ko lang. So, nandito na yung, tingnan nyo wala siyang Leak. leak. O, ngayon, anong gagawin natin? Oh my God. Ang lakas pala! Sa flooring lang. Ang lakas! Tama-tama, magbawasin na tayo. Oh. Ano, kamusta Brent? Okay? Naging cute tuloy. Oh, ginawa. Lupit ah. Ang galing ah. Ay, ganyan pala. Oh. Ayos, di ba? Tingnan mo, ang ganda ng ginawa. Parang kahoy, ano? Naglalaro ka lang, Kuya Eric. Ba't Kuya Eric, parang ang ganda nung ito? Ano? Oh? Saan? Dito si Rani, no? Oh. Hindi, makikita niya mamaya yan eh. Lagyan mo muna siya ng skim coat. Yan yung parang bricks, mga kaibigan. Oh. Habang tumatagal, parang nagpipil. Pero maganda yung kulay yan, yung parang ano no, yung palutsina ang kulay, no? Yung puti. Puti ba yun? Pagpalot China, mapapansin niyo. Ginawa nila dito. Pagka may mga nakikita ko, grabe naman simentong ginawa yan. Sabi ko, yung pala, ganyan lang yun. Ganyan lang pala yun. Yan, ibang design naman yan. Mag-design naman tayo. Iba naman ang gamit ng ano.
Iba rin kasi pagka mayroon kang talent sa pagpipintura, ano? Yan, ibang design naman yan. Gusto mo yung agila? Ay, oo Gusto mo nga, agila? parang pink nga siya talaga. Bakit parang nakakaloko yung kulay niya. Dito hindi mukhang pink. Pink ba yan? Oo, pink na parang brown. Pink yan sa mo. Pero kung titignan mo dito, hindi siya mukhang pink. Ito yung ginamit niya, Ang tawag dyan, gilda. gilda. Oh. Gilda. Pero haspi naman sa Tagalog yata, no? Oh. Yan. So ito, tatlong design yung kanyang gagawin. Ito yung ginamit niya dito sa design na to na parang bricks. Ang ginamit niya dyan ay Kukulayan mo spatula pa din. Oh, may kulay pa. Ano yung ginamit mo dito kanina? Yung Wala, yung paleta ano lang. oo. Paleta. Palet. Ayun. Ito ang gamit niya. Yung dalawang yan. Ay, yung isa lang. Yan, paleta. Pwedeng paleta, pwedeng spatula ang gamitin doon sa tagyan na to. Ayan. So, pwede yan. Yan, alam nyo na mga kaibigan, ha? Hindi pa tapos yan, kukulayan Ah. pa niya. Kukulayan pa lang. Kukulayan pa yan, okay? So, ano lang yan? Hindi pa tapos yan. Ito naman yung pangatlo na gagawin. Ay, bakit ay naganyan siya, oh? Ay. Hindi ko nga. Medyo pino siya. Mm-hmm. Ay, lilinayin mo pa yan. O, pagkatuyo. Kasi may mga sobra-sobra yan eh. Oo. Ngayon, pagka nalihan mo na, tanggalan mo ng pinaglihaan mo, saka mo siya papatungan ng kulay. Gumamit ka ng basahan para maikalat mo siya. Sisik-sik doon sa mga sulok-sulok. Matrabaho ito, ano. Pero maganda ang resulta niya pag natapos. Oo, parang brick. Nga. Parang brick. Pwede mo siyang kulayan ng kahoy, nara, o brick. So ngayon, gagamitan niya na ngayon ng ibang design naman ito. Yan. Tingnan natin mga kaibigan. Yan. Demo natin. Yan. So ang pinahid niya, ibang kulay naman yan kuya, no? Yun pa rin. Yan pa rin. Ayan pa rin. Ayan. Parang artist. Kaya nga. Bihira ka na makahanap ng ganyan na pintor, no? Talented. Talented. Skills. Ang maganda kasi dyan, ano kung ano yung gusto mong ipa-design, kayang-kaya. Kaya yung mga napapagawa ng resort, pwede, no? Sir, ni Kuya Eric, nagtrabaho siya sa Jordan. Doon lang naman natuto ata yun. Ano, pinag-aaralan eh. Ay, Jordan, di ba Jordan din yung asawa mo? Australian eh. Ay, malapit lang din dun, di ba? Did sila yung pagitan nun. Oo. Ang ganda naman ng pintura na yan, kuya. Yan yung shadow siya. Parang, alam mo yung meron siyang makintab na ano? Iba talaga ang pintura sa abroad, ano? Bro, ano? Sabon ba yan? Oh, sa abroad. Special na pintura yan. Pinatalan niya ano. Pinapackage mo yan lahat, no? Oo. Eric? Ang dami mo yatang pinapackage. Sa tagal mo nang nandito sa Pilipinas. Hindi para sisira. Hindi, mga sponsor nila eh. Sila yung gumagawa ng mga ano eh. Uwi na namin. Parang sila yung mga gumagawa eh. Parang sponsoring yata ito nangyayari sa inyo, no? Kayo Malaking kumpanya. Itong gamit namin. Tapos na pa kung ilang lulutuin niya. Ay, sinong anak mo? Yung 13? Ano? Gusto ko yung Ronnie. Ang ganda-ganda niya. Yung bata na babae. Ayo, cute na no? Yung anak niyang babae. Ngayon, hiram-hiramin ko yung batang yun. Mabait yun. Gusto ko siya. Hindi nga tahimik nga, hindi nga nagsasalita eh. Hindi, pero close kami. Basta hiramin ko Nag-aaral siya. ko ng English para makausap niya English. Hiramin ko yung Mamaya batang ma-office yun. siya. sa Northfield, bro. Hiramin ko yun. Ang ganda-ganda yung make-upan kaming dalawa. Ganda na ka-make up siya. Nakamana sa lula niya. Ay, grabe, kakaiba naman ito oh. Oo. Parang pakintab-kintab siya na iba. Ayan oh. Design ano. Ibang klaseng, ay parang Lalo na pag nasa malaking wall na yan, Kuya Eric. kaganda. Ano yan, bully lang yung ginamit ko dyan. Ganito lang ano. Bully color.
Yung ginagawa ko Akala lang. mo madali pero Parang yung kusnaw na ano na hindi mo maintindihan kung ano yan yung alam mo yung ano yung pero pang nasa Bigol yan, Sam, ang ay ang ganda sigurado. ganda, oh. Pang 5-star hotel itong ginagawa ni Kuya Eric oh, ang lupit. Ako din yan. Oh, Maganda siya. o kung sino yung mga gustong magpagawa. Hindi mo na kami pipinturahan, di wala na. Meron. Bakit? Maghahanap Oh. kami, wala na. Pag na Hindi, tignan mo meron na siyang ano yan ay kontrata na malakihan. May kontrata siya malakihan to eh. Binibigyan niya lang kami ng importansya ngayon. Wow, special. Special si Joy. Maganda Ayan. rin yan, kuya. Kagaling. Ibang klase naman yung Meron pa pinagagawa yung mo. Meron pa yung parang wave siya na parang papak ng agila. Tingnan nyo mga kaibigan. So kung makikita ninyo, kakaiba yung ginawa. Parang niloko niya lang. Oo. Di ba? Pero iba eh. Okay. Hindi, pero ang ganda niya sa wall yan. Parang yung, alam mo yung dinidikit mo sa wall, no? Parang wallpaper. Oh, wallpaper, ano? Ay, grabe. Ay, ang lupit mo talaga, kuya. Iba ka na. Basahan. Kailangan yung talpak ng basahan mo, pare-parehas, walang makapal, walang manipis, walang pare-parehas. Paskoting, gagana mo siya. Yan, tinuturuan tayo ni Kuya Eric kung paano magpintura. Ngayon, iyan mo na siya. Tararakit din tayong tatlo nila. Oo. Rarakit tayong tatlo. Nagustuhan ko to, oh. Kalupit. May ginawa na ako nito. Oh, parang laminated na siya, oh. No? Hindi mo malalaman na ano, eh. Hindi yung takpan ng ano to, emulsion para Ay, wala na pala. Nakapintor na pala sila.